Ayan, at ating sorpresahin si Brano. Nakakainis naman. Ay, buti pa sila. Nakakainis naman. Sabi ko na nga eh. Bakit? Anong sila yon? Hi! Sinong kasama nyo? Kami naman. Sino to? Ako kalalamat. Charot. Sino ba ire, ha? Ito malalamat. Sino siya? Damit mo ate Timmy. Tutol lang to sa Shopee, tag 350. O, diba? Akala namin, ililibre nyo kami, kaya nandito kami, diba? Diba, Beshi? Ito ba ang Beng Bingaduana? Hi, kasama din sila? Nakagaling ko lang kanino. Kasama mo din sila? Oo. Oo, ito ba yun? Tara na magkaluhan tayo kay Bakan. Naglanyo. Kuya, dito po kami sa Atwan, si Blon. Super vlog mo ni Mother ko. Ay, ate. Ayan si Almira. Wow, ang ganda. Bago kasi yung phone niya. Kaya ipapasilip Yung phone kami eh. ni Redmi na ni Mother. Pinaflex niya yung bago niyang cellphone. Yung Redmi niya. Hindi naman. Pang mayaman. Amo mo nag-chopstick? Kasano nag-chopstick? Sige na, si Pito man. Sige na. Alam mo mag-chopstick hindi? Sige na. Ano ba itong mga daladalan nyo na naman? Nawala na naman yung mall ng ano, mga sapatos. Sige nga. Ay mo karjain mo. Sige, i-try mo na mag-chopstick. Sige na. Sige na. Librado. Sige na. Balikan mo. Arong. Buti ba yung bata marunong? True. Balik na Ah, goodbye yun, mga wala naman kayong kwentang kabanding. Bye. Mag-ingat po sa kanilang dalawa kasi yan hindi nagbabayad ng ano, deal at saka ano na naman sila, nagnakaw na naman ng shoes. Ah, goodbye yun.